Expired to, Mineski. Ano meron? Parang merado na yata eh. Ano? Ano meron? Parang merado na. Alam mo na. Alam mo na bukas. Meron po mas. May important din ng isang ano. Ano meron? Ha? Ano meron? Hindi ko alam. Kung wala na. Birthday ng... Birthday ng... Ay! May expert sa... Sino yun? May dala ko na. Sino? Si Ed. Ay! Baka mapapamuhot pa ako. Birthday pala na yun. Ed, happy birthday nga pala. Para sa'yo nga pala to. Ay! Dagdagan mo nga ito, Mineski. Dagdagan mo nga. Dagdagan mo. Bakit? Tira. Ikaw, Shinen, ano naman yung message mo? Ha? Ano message mo, dude? MM. Ano, happy birthday. Wish you all the best and lahat. Hawak naman, men. wish you all the best. See you soon. Felipe, ano naman? Happy birthday. Anong message mo? Wish you all the best din. May namimiss ka ba ngayon? Tama mo ito. Bukot ako. Greto yun. Sus, kumari ka pa. Ako may namimiss ako. Kilala mo na kung sino yun. Ikaw, Shinen, sino ba namimiss mo ngayon? Sino nga ba? Sino ba? Alam mo na, yung my birthday.